existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa oras natin ngayon na 10:29 PM, kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kabuang storya ni Onse. At ngayong oras na ito, babasahin na muna natin mga thoughts, comments, violent reaction ng mga kabisyo natin na nagbahagi ng kanilang kwento o saloobin. Unahin na natin ang isang kabisyo natin na si GP, si Gab. Sabi ni Gab Pausing, "Good evening DJ Rocky at DJ Jello. Di ko napigilan yung luha ko sa SF tonight. Isang tao na nagsisipag para sa kanyang kinabukasan ay nakaranas ng aksidente na di niya inaasahan. Ang masasabi ko lang po para sa kanya, please do not lose faith sa sarili mo, Secret File Sender. Nandito ka pa rin sa mundo. May purpose ka pa rin, sabi ni God. Always pray po, and God will always guide you. Hindi man kita kilala personally, pero masaya ako at nandito ka at buhay ka sa mundong to." Maraming salamat, Gab. Sabi naman ni JB, yun nga ang kasabihan, kahit gaano mo pa kaingat sa pagmamaneho, may mga kamote driver talaga. Ngayon pa man, hanga ako sa iyo dahil di ka nawala ng pag-asa. Laban lang at matutupad mo rin yung pangarap mong magkapamilya. Shoutout kay Japon, Ken Vertudaso, Jenen Seriaka at Bulacan Overdrive. Sabi naman ni Darwin, "Onse, I understand what you feel right now. Pero dalawang bagay lang ang pwede kong sabihin sa'yo." Sabi ni Darwin tungkol sa nangyaring aksidente na naging dahilan na pagkawala ng iyong binti, it's better na ituloy ang investigasyon para magbayad ng danyos doon sa tumakas na driver. At pwede mo pa siyang kasuhin. At pangalawa naman, ay huwag kang panghinaan ng loob. Kung naiisip mo na walang babaeng magkakagusto sa'yo dahil sa nangyari sa'yo, yung instructor ko nga, sabi ni Darwin, ay may problema sa binti. Pero may mga nagmamahal sa kanya. Dapat ganun ka rin. Andiyan ang mga magulang mo na nakasuporta sa'yo, and don't ever lose hope. Yan po ang sabi ni Darwin Rosel sa kanyang komento. Sabi naman ni Charles, "Hi Sender, I'm sorry to hear your tragic experience to the point na naging PWD ka na dahil pintulan ka na ng mga paa. Ramdam ko yung sakit at sa kabila nito, mas pinili mo pa ring maging matatag.
I remember about Josh Ford, it was about his birthday last 2023. Naaksidente sila sa may Commonwealth at si Josh lang ang nakasurvive. Nakakalungkot kasi one of his best friends ay sumakabilang buhay na. 2 beses ang sinubok nung namatay yung dad niya sa cruise ship. Well, nangyari na ang nangyari pero hindi madaling mag-heal na galing sa isang tragic experience. Pero ang mahalaga, binigyan ka niya ng pangalawang buhay. Keep the faith at kumapit ka kay Lord. Yun lang, Titangelo and DJ Rocky. Maraming salamat po. Ako po si Charles Sancho. Mga kabisyo, marami pa pong komento sa atin, ngunit kulang na ang oras natin para basahin natin. Para sa akin, Onse, kung nakikinig ka ngayong gabi na to, tama si Charles. Hindi natin maiiwasan magtanong, matakot, malungkot, dahil tao lang tayo. Pero naniniwala ako na everything happens for a reason. Maging maganda o pangit man yung nangyayari sa'yo, may dahilan yan. May lesson na pinapahatid sa'yo yan. Hindi ibig sabihin na kulang na ang parte ng iyong katawan, ay kulang na rin ang matatanggap mo na pagmamahal sa ibang tao. Hindi ganun yun, Onse. Naniniwala ako na ang pangarap mong magkaroon ng pamilya ay abot kamay mo pa rin. Kaya mo pa rin maabot basta manalig at maniwala ka lang. Maging bukas lang din ang puso mo. Maraming katulad ni Onse na nagiging matatag at lumalaban sa buhay sa kabila ng napakahirap na kanilang kalagayan. Pero sa totoo lang, kabisyo, hindi man nila kailanman tinignan yung sarili nila na kawawa. Dahil lagi nilang sinasabi na bless ako dahil nakikita ko pa rin ang mundong to. Nabubuhay pa rin ako. And dapat ganun tayo, kabisyo. Maging buo o hindi man tayo buo, maging grateful tayo. Eh doon sana maraming puso ngayon ang nabuksan sa iyong kwento at maging aral ito. Sabi ko lang sa'yo, gusto ko itang yakapin ng mahigpit. At isa ako sa mga tao magiging masaya kapag naging matagumpay ka sa buhay sa kabila ng iyong kalagayan. Muli mga kabisyo, maraming salamat sa inyo. Handog ko munang awitin ay awitin ni Vanessa Williams, Save the Best for Last. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Susunod na po ang ating top secret. Maaari na po kayong tumawag sa 0916-529-5595.